IFM News Express, Balitang Metro. Samantala, ramdam na ang diwa ng Pasko sa San Carlos City dahil inihahanda na ng lokal na pamahalaan ang Silew-Silew at Plaza, isang makulay at masayang Christmas lighting ceremony na gaganapin mamaya alas 5 ng hapon. Bukas sa lahat ng dadalo ang pagsindi ng mga pailaw upang damhin ang Pasko at abangan ng mga espesyal na sorpresa sa kabila ng lagdaang unos dulot ng bagyong Uwan. Ayon sa mga organizers, layunin ng event na pag-isahin ng komunidad, maghatid ng kasiyahan at simulan ng makulay na paraan ang Kapaskuhan sa lungsod bilang inspirasyon sa tuluyang pagbabalik normal ng kalakaran. Samantala, base sa pinakauling talaan ng tanggapan, pinapabilis na ang pagbabalik ng supply ng kuryente sa iba pang apektadong lugar matapos ang 80% na power restoration rate noong November 12. IFM News. IFM News. IFM News.